Ayan mga bay, ito yung pinakaunang top speed na ipapakita ko sa inyo sa ating Raider G bago ko siya inireklamo kay Sir Richie Boy. Binalik ko to sa mga bay sa kung saan ko to pinasit up dahil may nakikita tayong mali dito. So ayan mga bay, nakikita ninyo ang bilis niyang kukuha ng 100 sa 54mm natin na sit up. Diyan mga bay, dati ang mahirap ako makarating dyan ng 100. Dati pa yon nung stuck pa tayo. Ngayon nakikita naman ninyo, di ba, ang layo do. Lumalagpas pa siya mga bayo. Yan o. Tali hindi pa tayo dadapa dyan, naka normal position lang tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyo na ireklamo ko doon kasi may mali sa papatakbo ko. May parang basta nafe-feel ko mga bay na iba talaga. Yan o, nagmiminor na tayo. Itong pangalawa, itong T-Max ang nasundan ko. So ayan, parang nasubukan rin natin si T-Max. Yan, hindi ko alam kung ilang cc ang T-Max na yan. Subukan ko lang sinundan. Yan o, pagbira ko ng cambio na third gear o, yan o. Yan o, yan, diba? Grabe. Ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi ko alam kasi may nafe-feel ko sa aking makina. Reklamo ko talaga to bukas. O, dito pa o. Yan, dito mga bayo. Yan, parang may tumadagilid na isang click 125. Yan o. O, yan. Yan, click na 125 na yan. Imbis uuwi na tayo, yan, nakisabay pa. Yan o. Sumunod yan mga bay. Sumunod yan kasi nagmiminor tayo dahil may napipil tayo sa makina na parang pag ibibira mo siya mga bay, pag igagas mo parang iba, parang mabigla ka ba. Kaya irereklamo ko to mga bay. Babalik ko to kay Sir Richie Boy. O yan o, yung click o, sumusunod talaga mga bayo. Yan o, o. Piga o, 100 na rin tayo. Bilis niya mag 100 o. Yan, dito naglalaro tayo dati. Yung 100 dapat nakadapa pa tayo bago natin makukuha yan. Pero dito naka-stipot lang yung 100 niya o. Break in period pa to mga bay. Kaya hindi ko pa, o yan. Yan, naka power pipe yung click 125 na yan mga bay. Dito ako, dito na talaga na pursige na talaga akong babalik ko na to pagka bukas. Dahil hindi na to, parang hindi na to normal mga bay sa motor natin, no. Tignan niyo yung piga ko. Parang hindi na yan normal. Parang oh yan, tignan niyo yan oh. 155 yan mga bay oh, Aerox oh. Oh, di ba? Parang hindi na talaga yan, parang wala na talaga, parang gusto ko nang ibalik to sa nagsisit up nito kasi hindi ko na alam kung bakit nagaganito to. Yan o, tignan ninyo o, diba? Grabe. Kaya dito pwede mga bay na ganito lang siya. Dapat ibalik natin to sa nagsit up nito para kung ano ba talaga yung masasabi niya dito. So yan dito, ito yung last na gabi na. Pagkabukas na yan, hatid ko na tong motor. Yan. May isa pang sumunod. May angkas tayo na yan mga baya. Kinukuha ko yung partner ko doon sa natrabahoan niya. May angkas ako dyan. Dito. Paglagpas ko dito, yan. O, dito. Yan. May ilaw na sumusunod. Ano ba itong ilaw na to? Parang inilawan ba tayo? O siguro, inilawan niya tayo dahil madilim naman dito. Yan o. Kita ninyo, meron dyan o. May angkas tayo niyan ha. O. Bumibira ako ng fourth gear oh. Oo, inilawan niya ako. Oh. Yan, salamat sa nag-iilaw ha. Thank you kasi papunta na tayo diyan sa nagsisit up nito kay Sir Richie Boy. Ireklamo na natin to no. Wala na yung nag-iilaw sa daan. Yan, madilim naman, bumalik naman sa dilim yung daan. Wala na tayong tawag diyan, extra light. Kasi binalik natin, naka-stack digital lang tayo. Ay, naka-stack na tayo, analog yung gamit na. Ayan, dito na mga bay, balik papunta na tayo kay Sir Richie Boy.
So babalik na natin to. Yung karga nito mga bay is 54 lang, tsaka naka-cams 5.2, tapos naka valve spring, 5 turns yung gamit natin na valve spring, at headworks sa Richie Boy, stock throttle body, stock ECU. So ito yung panahon na ibabalik ko sa kanya kasi irereklamo ko na mga bay. Kasi parang nabigla ako dito, parang may something talaga na nararamdaman ako sa kanyang makina na hindi ito pwede. Baka magkaano pa tayo dito, baka may magagalit pa dito na ganyan, na mang-scam naman tayo. Yan, kaya irereklamo natin to kay Sir Richie Boy kung anong kanyang masasabi or ano ba talaga ang i-advise niya sa atin para malaman natin. Kasi ito mga bay is tapos na yung break-in period nito. Kaya parang winawalwal ko na siya ng konti lang. Alam naman natin na bago yung setup, baka naman na makagastos naman tayo ulit. Malapit na tayo kay Sir Richie Boy. So yun lang ang setup nito. Tapos naka swing arm tayo na plus 3. And sprocket combination is 1434. 60-80 yung harap na gulong, taka 70-80 yung likuran mga bay, 1.4 yung one. So nandito na tayo, reklamo ko na to kay Sir Richie Boy. Sir, may hapon. Ate, reklamo na ko eh. Kusog kay mudagan eh. Buyag eh, buyag. Ang betul ba di balik mo start. Bayo istak ay di siya kakaya gid ay. Mo ba? Unsay dagan niya? Kuan siya mapidukan kanang sa high RPM na bitaw. Pidukan jud siya niya. Angay ko siya maka 57 siguro. Ako anong gayong kwan sa iya? Oh. Kana gwapo siya dagan na. Oh, wow. 120, dali ra kay 120 patak. Pre kita si mong video lagi. Wala pa, nanagi ako nang gi reserve. Upload ako kay break in pa ba? Mura man gyapon niya anda. Mura gani. Mugay mo reklamo kay ko si mo kay gwapo kayo kay kusog mudagan. Kusog mudagan. Nireklamo kay kusog kay mudagan. Ade, okay ra yung kwan sir, gasolina gyud. Oh, kwan. Akong full tank isa ka semana. Maura dya murag wala gamay rang ligas. Gamay ra ligas. Mas kusog pala kita kung isa lang ito miyo. Yato to. Oh. Then gwapo kwan jud. Gwapo performance ay okay. Ay. Na break in na gina ko na. Nay tao sir. Ako rang gikon ba kay reklamo lagi yun ta ko. Okay sir, salamat sir.